What's up mga kamukbang? Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay kakain tayo ng breakfast mukbang. Meron tayong tocino, pritong talong, spam, hotdog, chorizo, daing, itlog na maalat, kamatis, sinangag, sukat, ketchup, at huwag kalimutan, kape. Bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Nablas na ang pagkain kanina, malinis na ang aming kamay. Let's eat! Let's eat! Yummy, yummy, yummy! Hotdog. Spam! Yummy! Sa inyo pa ang unang subo. Ha? Tapi isang subo lang! Daya! Yummy daing! Tuyo. Bulad! Pusino! Para kay Kuya Kiyon palang mukbang na to. Happy birthday, Kuya Kiyon! Happy Happy birthday, Kuya Kiyon! Pinaghanda ka namin. Kasunod, pag nakabalik kami dyan sa Santa Cruz, kasama ka namin. Hello din kay Ate Chuchay and Ate Freya. Tap ng bulad. Tap. Ha? Panalo talaga ang breakfast ng mga Pinoy. Ang ganisa na medyo nasunog. Para sa inyo po, isang subo. Walang makakatalo sa breakfast ng Pinoy. Paano wala na tayong sinangag? Gagan mo pa. Okay. At pinaka the best na pares. Kape. Dahan-dahan. Excuse me po. Simot ang bulad hanggang buntot. Tap. The best. Subukan nga. Masarap may kasamang kamatis. Bukan natin, may kamatis.
Bitin yung sinagad mo. Kaya nga. Dapat pala din naman ako isunod natin. Walang kanin tira. Sarap yun ang itlog banat pag may sibuyas. Sarap kaya. Hindi siya ako mahilig sa sibuyas. Basta. Sarap yung tusino. Sayang lang, walang pampangasgas. Pero masarap naman din. Ito masarap din to para sa mayonnaise. Isaw-saw pa lang sa mayonnaise. Best. Hap. Halit tayo. Hap. Ang sarap ng breakfast ng mga Pinoy, ating mga Pinoy. Dapat ganito ang breakfast sa buong mundo. Sarap. Kape, panulak. Sarap ng kape. Nakakabusog. Biting. Ito yung sinangan. Excuse me po. Bottoms up. Medyo malamig na po yung kape namin. Boss. Ayan mga kamukbang, tapos na po kaming kumain. Ubos na ang Sarap. ating breakfast. Maraming salamat po sa pagsama sa aking manood. Hanggang sa susunod po ulit na naming video. Merry Christmas po sa inyong lahat. At sa Happy ating New Year lahat. po sa inyong lahat. Bye! Bye!